So guys, install ng side mirror para sa Wigo D.I.Y yan. Meron na siyang tabang. Ito, yun na lang, hanggang dito lang siya. Terminal na yan. So tinrace ko pa yan. Wala dito hanggang dito. Kumpirmado. Ito nga yung mga terminals niya. Fuse box niya wala na siya, hanggang dito lang kasi wala nang pin pagdating dito. Mas meron pa. Yung pin lang wala sa mga ito yan. Si black, si red, at si white. Ito yan. Nag-tap muna ako ng temporary para ma-testing natin yung motor kung buo pa, kasi isang taon ko na siyang hindi nagawa. Bumili ako ng power side mirror, yung kulong sinasika. Para ma-testing natin ito ng 12 volts. Dapat ko ang output niya. DC supply para malaman DC supply. Saksak na siya. DC. Guys, pagka wala kayo masyado pang idea dito, ang yun muna ang gagawin, dahil pwedeng magkaroon ng short circuit pag hindi pa kayo marunong gumamit nito. So testingin natin yung motor na yun. Ito yung tatlong wiring, yung output na 12 volts DC. Ang gagawin muna natin main is yung red. Pasok natin dito. So ito ang negative naman. Testing natin.
para lang naman up and down, i-reverse mo lang naman yun sa dalawa.